What's up mga karaman? Another travel vlog po tayo ngayon. Dagiti Mannangan ng Ilocano, imay da di mayo dito Solsona. Hintay daywan, dito sikat nga panganan dito Solsona. So ti JJ's Cafe. Okay, dati dito ay JJ's Cafe yun. Dito ay Barangay La Oreta, Solsona. At pasyaran tayo mga karaman. Nanya iti makita tayo dito yung unan. City lang nga ng mga karaman. Sumberkat yun. Dito makita madagos dito yung reception area da. City lang nga na dito unag mga karaman. Nadalos, nalawa. Dapat itimula da nga strawberry. Pwede kita makita yung mulmula nga na mga klase itimulmula dito yung mga karaman. Ano may kaya pa siya rito makita yun dito yung strawberry nga mula da. City lang nga na. Laka lang nga dito kung nagpipibala yung mga karaman. Gusto mo titilangan na itirabi yung mga karaman. Digiti mabalin nga orderen when umakan dito yung JJ's Cafe mga karaman. When ada dito iti menu da mga karaman. Nag-order kami niti kanin mi. So bale indem kami. At 5 adult tapos may isang ubing. Kitaan tayo na digiti order mi mga karaman. Digiti bestseller da. O, habang orayo mi ti order mi, ayam pa lang ni Luis. So ato yan, digiti order mi mga karaman. Dito umay ko dinayo iti JJ's Cafe. Dito steak da, affordable nga steak da. Kahit kung aramanan dito yung mga karaman. So nangalaki ti dua. May isang rib eye, may isang T-bone. So, dikit-dikit order ni mga karaman. Ang dati lang kasi baklas sa bakit.
Nalpas kami nga nanganin mga karaman. Makita yung mga karaman nabsog digiti kakadwak sa another satisfied customer mga karaman. Solid dito pa nagdayo may iti Solsona. Affordable lang nga ron digiti makanin. Nakatado pa iti serving da. Mas pa iti luto da mga karaman. So napay tiro orayon yung mga karaman. Umay kayo matun ito JJ's Cafe. Bye bye mga karaman.